Greetings mga kagadget at welcome to another DIY episode of Gadget Click. Mayroon akong lumang iPhone 5 na hindi na gumagana dahil defective at bloated na ang kanyang battery. Kaya naisipan kong bumili sa Lazada at palitan ang kanyang battery para magamit ko uli ito. Sa video ko na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano palitan ang battery ng iPhone 5. Kaya kung may iPhone 5 ka, panoorin mo itong video ko na ito para ma-idea na kayo sa pag-replace ng iPhone 5 battery. Pero bago muna yon, please click the like, share this video, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-release ng Gadget Click. Ito na ang package ng iPhone 5 battery mga kagadget. At according sa advertisement sa Lazada ay may kasamang tools ang battery para ma-disassemble ang iPhone 5 at maikabit ang replacement battery. Ito nga pala ang iPhone 5 ko mga kagadget. Sira na at bloated na ang kanyang battery kaya makikita ninyo na dislocated na ang kanyang LCD screen. Ito ay dahil lumobo na sa loob ang iPhone 5 battery. Umpisa na natin buksan ang package. Thumbs up kay seller dahil naka-bubble wrap ang box ng MKING iPhone 5 replacement battery. Ito ang box niya. Sa likod, nakasulat ang battery specifications. I-open na natin mga kagadget. Ito ang MKING Battery. Brand new siya dahil nakalagay pa sa protective plastic. At ito naman ang mga tools na kasama niya. Ito ang suction cup tool para maiangat natin ang LCD screen ng iPhone 5. Ikabit ko muna yung holder niya. Ito lahat ang kasama ng battery mga kagadget. Itatabi ko muna ito at aalisin ko muna ang protective plastic ng battery. Ingat lang sa pagtanggal. Baka kasi mahatak ninyo ang power cable ng battery. Next ay tatanggalin natin ang dalawang maliit na screws dito sa tabi ng charging port gamit ang star driver tool. Tanyo lang yung dalawang maliit na screws dahil maaari ninyong may misplace ang mga ito. Next naman ay ilalagay natin ang suction cup dito sa area na ito at as much as possible ay malapit sa home button ng iPhone 5 para mas madali ninyong maiangat yung LCD screen ng iPhone 5. Just position the suction cup then gently press it against the LCD screen para ito ay kumapit. Let's try to remove the iPhone 5 LCD screen. At mag-start tayo dito sa area na ito. I-try nyong isingit muna sa gitna ng LCD at frame ng iPhone ang blue prying tool, then gently twist the blue prying tool para unti-unting umangat yung LCD screen. Gawin niyo ito around the LCD screen hanggang maiangat nyo na ang LCD. So mga kagadget, naiangat ko na ang LCD screen pero dapat hanggang ganito lang at huwag nyo isasagad dahil may mga data cables dito sa part na ito na makamahatak nyo at madamage. Gamit naman ang screwdriver tool, alisin natin muna ang dalawang screw na nakatakip sa data cable ng battery. At gamit ulit yung prying tool, alisin na natin ang cover ng data cable ng battery. So ayan, madali lang itong alisin dahil natanggal na natin yung dalawang screws. Next naman ay alisin na natin unti-unti yung sirang battery ng iPhone 5 gamit yung prying tool. Tingnan nyo lang kung paano ko siya tinatanggal. Unti-unti lang mga kagadget at baka may ma-damage tayo na ibang part ng iPhone 5.
According sa mga cellphone technician sa V-Mall, ang cause daw ng degradation ng battery ng cellphones ay dahil na-overcharge siya. Yung full charge na hindi pa tinatanggal sa charger, kaya umiiksi ang lifespan ng battery. Ayun, natanggal ko na. After 4 years, eto na nangyari sa battery ng iPhone 5 ko. Bloated na at ayaw na mag-charge. At dahil bloated na siya, ito ang dahilan kung bakit na-dislocated na ang LCD ng iPhone 5 ko. Bago natin ikabit yung bagong battery, ayusin muna natin yung plastic sheet na nasa ilalim ng battery. Once maayos na ang posisyon ng plastic, ilagay na natin yung battery para maikabit na natin yung data cable ng battery sa board ng iPhone 5. I-position lang natin yung data cable sa port niya, then gently press it para mag-lock sa kanyang port. At ikabit na natin ulit yung cover plate niya with the 2 screws. Ngayong naikabit na natin ang replacement battery, ay itest na natin kung tama ba ang pagkakalagay natin ng bagong battery. At kung ang data cable ng LCD at touch panel ng iPhone ay gumagana ng maayos. Let's try to power on the iPhone. Okay! Nag-power on na siya, kaya okay ang pagkakakabit natin ng MKING replacement battery. Talagang may charge ang replacement battery, siguro for testing purposes habang nire-repair ang iPhone. Next na itest natin ay kung gumagana ang kanyang touch panel. Okay din, gumagana ang iPhone 5 touch panel. Kaya i-power off na natin ang iPhone para ikabit na ulit natin ang LCD panel niya. Just make sure na naka-align lang siya sa edge ng frame ng iPhone, then gently press the LCD around the edge para mag-lock siya ulit unti-unti. Ngayong naka-lock na ang screen, pwede na natin alisin ang suction cup at ilagay na ulit natin ang 2 screws dito sa ilalim ng iPhone 5. By the way guys, suggest ko lang, bago nyo simulan ng pag-repair ng iPhone nyo, i-magnetize nyo muna yung screwdrivers nyo para madali nyo maikabit ulit ang maliliit na screws ng iPhone. Yung nabili ko kasi na tools, hindi siya magnetic. Mga kagadget, kung mapapansin nyo ngayon, hindi na dislocated yung LCD ng iPhone 5 ko at maayos na ulit ang posisyon ng LCD screen. Parang brand new na ulit siya. Try na natin ulit i-power on. Okay, nag-power on na siya. Pero ang final test natin sa MKING replacement battery ay kung magcha-charge ba siya gamit ang iPhone charger. Okay siya mga kagadget, nagcha-charge ang MKING replacement battery, so thumbs up sa seller na MKING Shop sa Lazada dahil working ang pinadala niya sa akin. At kung nagustuhan ninyo ang video ko na ito, please click the like, share this video, and hit the notification bell para updated kayo sa videos na i-release ng Gadget Click. At syempre, this is Dirans of Gadget Click, where every gadget has an honest to goodness gadget reviews. God bless mga kagadget!